Tuyo. Tuyo. Magandang tanghali. Aalis na naman kami. Aalis na naman kami. Nag-alarm ako. Nag-alarm ako. 8:22 ng umaga. Pero walay. Hindi nag-alarm. Hindi nag-alarm. When I check my phone, it's off. Andito tayo sa Filipino store. Andito tayo sa Filipino store. Naalala ko mga kamag-anak namin sa Bulacan. Naalala ko ang mga kamag-anak namin sa Bulacan. Bulacan's best. May suka na. May laman. May laman. Tuyo. Tuyo. Isa pa. One more. Taba ng talangka. Taba ng talangka. I saw something. May nakita ako. Ikaw. Gusto ko ito dati. Gusto ko ito dati. Sarap yan. Masarap ito. Masarap. Because I have to let the subtitles stay longer on the screen. Let's say that again. Gusto ko ito dati. Gusto ko ito dati. Magbabayad na tayo. Magbabayad. Hindi yan sa amin. Kinuha ng babae lahat. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Hapon na. Hapon na. Almost 1:30 na. Almost 1:30 na. Busy na ang mga tindahan. Busy na ang mga tindahan. Saka traffic na. Pero one last trip, bibili si Papa ng bus pass niya. Kaya dederecho tayo doon sa tindahan. Kaya dederecho tayo doon sa tindahan. Oh. Andito na tayo sa tindahan, no? Sa parkingan, sa parking lot. May tipping siguro yun. Kung saan bibili si Papa ng bus pass. Andito na tayo sa parking lot. Okay. Ng tindahan. Okay. Kung saan love you. Bibili si Papa ng bus pass. Bye. How sweet. Kausap niya si Mudra. Kausap niya si Mudra. Mom just woke up, I think. And it's 1:48 na ng hapon. Ingat! Sarado? Ang bilis! Ha? Sarado yung customer service? Sarado? Oo. Ngayong holiday. Hindi ka nakabili ng bus pass. Sorry. Customer service. So, paano yan? Eh, walang problema. Paano yan? Will be closed for the holiday. Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Tara na, uwi na tayo. Gutom na ako. Gutom na ako. Hi, Mudra. Hi. Jungle na. Paano ko kaya ito aayusin? Paano ko kaya ito aayusin? May gagamba, ang cute. Gubat na. I wonder where the duende is. It's right here somewhere. Sobrang kapal na. It's so thick. Bumigay na yung ginawa kong gapangan. Hanapin natin yung duende. Dali pa. It's a jungle. I have to fix this. Para mailagay ko ang mga ito. Sa ngayon, saka ko na yan poproblemahin.